Hi guys, I'm Roy. Sa video ito, i-share ko po sa inyo yung experience ko sa Bosch Service Center. Yan. So, let's start. Ito po yung second time ko na magpa-service. Ito si Tenjay, pina-service ko po siya second time. Kasi every year, pinapa-service ko po siya. Pero ito pong ngayong year na to, medyo marami pong nangyari sa kanya. Maraming pinalitan. Sabihin ko rin po sa inyo, experience ko sa first na dinala ko si Tenjay doon. Yung first po na experience ko doon sa Tenjay, dito po sa may Atlas, dito po sa may Binondo or Divisoria, malapit po doon malapit po siya doon sa mall sa may 168. Yan. So, nangyari po dito kay Tenjay, meron pong tumutunog. Ako naman, wala pong alam dito, hindi po teki-teki, hindi naman. Nag-mechanical engineer po ako na first year. Pero wala po akong alam dito sa mga makina. Tumutunog po siya. So, pina-check ko. Chinek po nila within 1 to 2 hours. 1 hour lang. Kasi chinek lang po eh. Nakita po, yung dito, madumi lang. So, nilinis. Hinintay ko na siya. Tapos, meron po akong router din nun kasi nasira po yung router ko. Pinapalitan ng carbon brush. Maganda po nun, nung nagpunta ako sa kanila, meron pong mga parts. So, yun, pinalitan lang. Tapos, binayaran ko lang siya. Hindi na po siningil nung pina-check up ko si Tenjay eh. So, kasi nilinis lang talaga siya. Kasi masyado daw madumi. So, ayun, may parts po siya, may mga sodas na pumasok. Kasi yun na nga, hindi kami masyadong maingat. So, within 1 hour, nakuha ko po siya agad. So, naiuwi, nagamit po namin agad. Ito na po yung sa latest namin, yung ngayon. So, ito po yung medyo matagal na paghihintay dito kay aming Tenjay. So, ang nangyari po doon, kung napanood nyo po yung video namin dito, yan. Nagkaroon po kami ng testing versus dito sa dalawa. So, ito po, umingay siya. So, kasi yung bearing niya, feeling ko yung bearing niya, umigay na eh. Nung chinek po doon, yun na nga, bearing nga po siya. Pinalitan po yung mga parts. Pina-check ko na po lahat. Yung bearing niya, carbon brush, yung mga gears na gumagalaw. Pina-double check ko na po para yun yung papalitan. Dinala ko po siya first week ng April. So, bago po siya mag-Holy Week. Ang nangyari po doon, inabot po ng lockdown. Medyo na-delay po yung itong ating si Tenjay. So, may mga nakapila daw. So, na-delay po yata yung mga parts kasi ang sabi po nila, yung mga parts daw po from other countries nung dinala dito, baka daw ma-delay. So, ako naman, okay lang. Kasi kakakuha ko po na ito ni Tenexi noon eh. Ibibenta na po namin ito si Tenjay. Nung in-assess po siya, hindi ko na po siya nahintay eh kasi may ginagawa po ako nun. Hindi ko po siya nabantayan nung in-assess. Pero nag-text po muna sila tapos nag-email kasi binigyan po kami ng quotation dun sa pagpapagawa nito. Mga after 2 to 3 days po, bibigyan po kayo ng assessment or depende po kung hindi sila busy. Sabi medyo matagal daw po yung mga 2 to 3 days. So baka kinabukasan lang dapat may assessment na kayo. Ipapadala po sa inyo through email. Depende na po yun sa inyo kung okay kayo, kung tatanggapin nyo. Nung nag-assess na, tinanong ko kung babayaran ko na ba siya agad or pwedeng pag-pick up na. So sabi nila, kahit pag-pick up na lang, doon na lang bayaran. Umukay po kami. So yung mga pinalitan po is yung bearing niya kasi nga po yung tumutunog doon sa mismong motor. Tapos yung mechanism po nito, medyo hindi na po siya smooth nung dinala namin. So, may mga sumasabit. Ang sabi, medyo may mga basag-basag na daw po yung doon sa gear. So, pinalitan na din. Tapos, ano pa ba? Hindi daw po pinalitan yung carbon brush kasi medyo mahaba pa daw eh. Sipin niyo po yun, 3 years namin ginagamit ito ng bonggang-bongga. Yung carbon brush hindi pa daw siya mahaba. So, hindi nila pinalitan. Nilinis po nila. So, ngayon, medyo malinis na siya. Yung mga dust na build up po dito, tinanggal nila eh. Pati yung mga grasa, tinanggal na din. So, smooth talaga siya. Yan. So, parang katulad nito ni Tenexi. So, suwabe. Yan. Yan. Ito po yung mga parts na pinalitan. So, bibigay din po nila sa inyo yung mga parts, tapos tatawagan nila kayo for updates. Sabi nila, i-update daw nila ako kung bibili na ng parts. Kasi ang sabi ko po sa kanila, basta maayos na, tawagan nilang nila ako. Tapos yun, nung natapos na, tinawagan na lang nila ako, hindi na nila ako in-update.
ang sabi na lang nila sa akin, pwede ko nang pick upin. Ang nagastos ko po dito is mga nasa 3,000 para po palitan yung mga parts na kailangan palitan. Alam ko po parang 3 parts po yung pinalitan nila dito. Tapos may kasama na po yung labor doon. Yan, kasi nilinis. Kung alam po itong madumi, pero ito po doon sa mechanisms dito, malinis. As in, dito ko, walang mga sodas po dito sa loob. Which is maganda. Kasi syempre, ibibenta na po natin ito. So, papakawalan na natin si 10J, ano. Tapos na po yung aming pinagsamahan. Magbe-break na po kami. Ayun po yung aming naging experience, ano, sa service center. Yun po, maganda kapag meron kayong service center na malapit sa inyo, maagapan po na hindi masira lalo yung inyong mga tools. Kahit sabihin nyo po, alam ba, DIY, wala naman kayong project, tapos medyo nag-aalangan kayo, bakit may tumutunog, bakit ganito, or gusto nyo lang ipa-check, pwede nyo po siyang dalhin sa service center na malapit sa inyo, syempre. So, ito po si Bosch. Tricycle lang, lapit nung service center sa amin. So, tool clinic sa Los Cot dito. Tapos meron po sa Makati. Tapos meron din po dito sa All-Star dito sa May Divisoria. Meron po 3 na dito sa within Metro Manila. Tawagin nyo na lang po sila. So, lagi ko po yung link nila sa baba. Kayo na po bahala kung gusto nyo magpa-check ng inyong mga tools. But meron pong promo ngayon si Bosch hanggang June 30 yata po. Free po yung pickup and delivery ng inyong mga tools. Kapag po service week, meron pong 20% off sa mga parts niya. So dito po, dahil hindi ko po na-avail yung sa service week na 20%, sayang yung 20% nung 3,000. Pero not bad pa rin siya na mais po yung takbo nito ni ating 10J ulit. Ano? So hindi ko na po masasabing good as new, pero kampante po kayo ulit na tatagal pa ulit yung inyong tool kasi na-check po ng authorized service center. So alam po nila yung ginagawa nila sa mga power tools. Lalo-lalo na, syempre, kay Bosch. Kasi, syempre, Bosch Service Center po siya. Hindi rin naman po dahil ginagawan ko sila ng video, ano. Kasi siguro kung ipupush ko, alam niyo po yun, parang kukulitin ko sila, nasasabihin ko, gumagawa po ng video, bilisan nyo, ganito, ganyan. Hindi po. Hindi po tayo ganun. Pipila po tayo. So, no, ayun po yung naging experience namin. So, again po, depende po din yan kung yung inyong parts ay readily available. Katulad po na sa first experience namin, readily available po. So, within hours, nakuha namin siya. Ito po, hindi available daw. In order pa. So, yan po. So, if ever po na meron kayong questions, suggestions, or any other comments ano po, regarding po sa service center or services ni Bosch na after sales, comment nyo lang po sa baba. Tatry po natin lang sagutin. So, ito po. Thank you!